Hi guys! Good evening! Welcome back to my channel. Today, ano ba ang topic natin? Ang topic natin today is paano ba mag-file ng maternity benefits. Ano ba yung maternity benefits? Ang maternity benefits guys, ito ay para sa mga babae na buntis. Basta may hulog ka, tsaka mo alam mo yung qualifying period para ma-notify ka ng SSS na buntis ka. Kaya pwede kang mag-file kung buntis ka. So dapat kung buntis ka, askasunin mo na agad kasi para may pambayad ka sa hospital or may pagkatapos mong anak, may pera ka. So guys, ano ba yung first requirements niya? Ang first requirements niya guys is yung Mat1 notification. Ito yung Mat1 notification. Pwede ka mag-file ng pagbundis ka pa or pagkatapos mong anak. So ang ginawa ko na siya, nag-file na ako nung hindi pa ako nanganak. July ata ako nag-file. So, di ba meron akong isang video, papakita ko yun sa inyo. Basta panoorin niyo isa kong video na ginawa kung paano ako nag-file ng Mat1. Tapos yung pangalawang requirements para sa maternity benefits natin is birth certificate of baby. Ito yung birth certificate ni baby. Tapos guys, ang kailangan ng birth certificate na may certified true copy. Merong original, tapos mara-request ka ng certified true copy. Ito yung kailangan ni SSS. Tapos yung pangatlo guys, ito yung two valid IDs. Ang two valid IDs guys, pwede pag-ibig SSS or field health. And then, yung number 4, ito naman yung maternity form. Maternity form, kailangan yung Mat2 form. So, mag-file ka doon. Basta may form akong papakita sa inyo kung ano yung tsura ng Mat2. And then guys, yung number 5 naman is yung single savings account. Yung single savings account guys, ito yung personal account mo bilang dalaga. Hindi yung shared savings ng asawa mo or savings ng asawa mo. Hindi yun. Basta single or personal savings mo. So, pwede ka naman mag-open ng savings kung gusto mo. Pwede yung BDO, land bank, or kahit anong metro bank. Basta kahit anong banko na pwede si SSS. And then guys, yung number 6 naman is yung photocopy of an S5L501 specimen signature card. Ano ba yung L501? Ito yung nakukuha mo siya guys sa previous work mo. So ako, ang previous work ko is nung sa isitan bilang cashier. 2019 pa yon. So ang ginawa ko is yung asawa ko ang nag-process nun. So ano bang kailangan sa L501. Ang kailangan natin dun guys sa L501 is yung NSO mo, birth certificate ni baby, tapos Mat1 form, tsaka Mat2 form. So, ulitin ko guys, yung kailangan sa L501, requirement NSO mo, birth certificate ni baby, Mat1 form, tsaka Mat2 form. Kapakita ko rin yung itsura niya guys, para siyang signature lang, na galing dun sa previous company mo. And then guys, number 7, ito yung Xerox mo lahat ng documents mo. Ano ba? Si SSS kasi, nung pinadala ko yung mga requirements ko sa asawa ko, hindi naman kinuha yung mga original, kinuha lang yung mga Xerox copy. Tapos guys, huwag natin kakalimutan na lagyan ng SS number, pangalan, tsaka contact number. And then, yung number 8 pa pala, guys, is yung authorization letter. Pag in case na hindi kayo mag-process, dahil syempre, nagpapagaling ka pa, kapanganak mo lang, pwede yung asawa mo. Basta, guys, gumawa ka ng authorization letter na siyang mag-aayos ng iyong SSS, maternity benefits. So, guys, ilang weeks ba yun bago pumasok sa savings natin? Gagawa din pala ako, guys, ng video kung paano pala mag-enroll ng disperment account. Kasi yun ang kailangan natin. Dati kasi, di ba, ang kinukuha lang dun sa savings account natin is yung deposit slip or yung validity slip. Pero ngayon, hindi na guys. Starting nung nagkaroon ng pandemic, kailangan na natin mag-enroll dun sa disperment. Tuturuan ko kayo sa next video ko. Gagawa ko guys. Okay guys, so ilang weeks ba yung makukuha? Alam nyo guys, sa totoo lang kasi, sabi nila, di ba, 105 days, yun yung makukuha. Pero yung nangyari guys, hindi ko expected. Sobrang bilis. So, nagpasa yung asawa ko ng January.
January 28 siya nagpasa. Kasi, balakan namin guys, kung makukuha namin yun, yung maternity benefits ko is yung gagamitin namin yun sa binyag na ang anak ko. Ay, ang binyag na anak ko is February 21. So guys, hindi pa siya umabot ng 2 months or 105 days. Alam niyo guys, 1 week lang siya, pumasok na siya dun sa account ko. So yun, ang nangyari, kung magkano yung may una kong ginawang video kung magkano yung computation na ginawa ko doon, yun yung nakuha ko. So yun, nagamit ko naman doon sa binyag na anak ko. And then, binigyan ko sila papa yung mga ginamit nilang sasakyan. Ako nagbayad. So mga kapatid ko, binigyan ko rin. So yun, medyo malaking tulong siya. Kaya guys, payo ko lang sa mga buntis. Kung alam yung buntis kayo, double check nyo na agad yung mga SSS, you know, mga benefits nyo para malaking tulong to sa inyo. Kaya guys, thank you ulit sa mga nanonood sa last video ko. Salamat sa nag-like, sa nag-share, tapos sa nag-subscribe. See you guys! Bye-bye!